Hi guys! Welcome back again sa aming channel guys, and welcome naman para sa mga baguhan sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing, like our video and share to your friends. Do comment down below para sa katanungan nyo, and don't forget guys, like our page on Facebook. So ayun guys, pasensyahan nyo na pala, medyo maingay yung ating background kasi I believe meron tayong kapitbahay na nag-video okay. So siguro may birthday sa kanila guys. Pero anyway, ayun, please bear with me guys, lalakasan ko na lang yung boses ko. So ayun guys, today is November 10 and it's Thursday. So as usual guys, medyo maulan pa rin talaga sa amin sa ngayon. Siguro mga ilang araw na to. Actually kahapon is suspended yung klase sa amin. Pero anyway, ayun yung ating video for today guys. Since marami pang nagtatanong guys tungkol dun sa ating gamot para sa bunhok guys. So ibabalik ko yung topic na yan guys ha. Kasi merong nag-request doon or nagsabi and nag-ask na din at the same time guys kung pwede ba daw yun na spray. Ayan guys, papakita ko sa inyo kung paano namin yun haluin sa spray. Kasi nga madali lang din naman yun guys, kasi usually pag gamit namin doon is nilalagay lang namin sa tubig or nilalagay namin sa balde kapag nagliligo kami ng mga alaga namin na may bunhok. Pero yun na nga, at the same time pwedeng ibudbod direct doon sa area, and at the same time pwede rin natin yung spray guys, ihalo natin sa tubig and spray doon sa kulungan nila. So ayun, papakita ko na muna sa inyo yung product na yun guys ha, at nang makita nyo, and at the same time guys, maitanong nyo na rin dyan sa inyong lugar kung meron, kasi sa amin guys, nasa Kidapawan kami, available naman siya, pero hindi ko lang ma-assure na sa ibang lugar is meron, kasi iba-iba din talaga yung produkto na ini-endorse or binibigay ng mga ilang agricultural supplies, kasi doon namin ito nabili. So iba-iba kasi sila ng mga ginagamit or binibenta. So try nyo lang. So ipapakita ko sa inyo din para may idea kayo kung ano yung gamot na yun. So ayan guys, bale eto na nga yung product na yun guys. Ayan, ganyan lang siya kaliit. Ayan lang yung kanyang laman guys, oh. O yung kanyang packaging pala, 500 grams lang yan. I believe may mga malalaki nito guys, or yung mas malaki yung package or yung content nila, mas marami. Pero ito kasi yung available sa amin, and yung ganito kalaki guys is matagal na namin magagamit. So itry nyo guys. Ayan, 785. Makailang beses ko na rin yung napakita dito sa ating vlog or dito sa ating YouTube channel. Ayan, ganyan siya guys. And yung kanyang inside guys is powdery lang siya. Ayan o, powder talaga siya guys. Ayan o, yung nasa loob niya, powder talaga. So ipapakita ko rin yan later sa inyo kung ano yung kanyang consistency. So sa mga nagtatanong kung pwede itong i-spray, ayan, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko haluin sa tubig. And ayan, kuha muna tayo ng spray or even yung mga nilalagyan ng alcohol guys na pwedeng pang spray, kasi meron namang mga ganong uri ng bottles, yung parang spray na rin siya, may misting effect na siya. So itry natin to na ihalo sa tubig guys, at na makita nyo rin yung ating pag-spray dun sa area, kung sakali man din sa inyo na meron kayong area na pinag-iitlogan ng mga manok or pinaglalagian nila na maraming bunhok or yung hanep guys na nakukuha natin sa mga manok. Ayan nga, ito na nga yung ating product guys. And ito nga pala yung powder niya guys. Ayan, ganyan siya oh. Para lang talaga siyang pulbo. Ayan. So, para lang siyang pulbo guys. Ganyan lang yung 785 guys. At saka kung pipisain natin to guys, para lang talaga siyang yung Johnson's baby powder guys. Ayan oh. So, ganyan yung kanyang itsura. And sa smell naman niya guys is talaga mahahalata mo na chemical. Pero don't worry guys, kasi eto, kapag in-spray natin dun sa mga alaga nating manok, is wala naman siyang side effect or anything, kasi nga nasubukan na rin namin. So depende yan sa inyo guys ha, kung available nga ba yung ating 785. Nabili namin siya dito guys for 100 pesos. Ganun karami, or 50 grams guys, yan yung kanyang nakapaloob. So example natin is yung container na to. Ayan, yung ganito kaliit lang na container guys, kasi yung malaki kong sprayer is hindi na gumagana. So ayan, ilagay ko lang tong nilagay ko sa kamay, at nang makita nyo guys yung paghalo natin. So dagdagan natin to guys. Eto, yan, ganyan lang ako maglagay guys oh. Ayan, a small amount lang guys, saktong-sakto lang para sa tubig na nilagay nyo. At the same time guys, pwede nyo rin tong lagyan ng anything Sonorox, parang disinfectant na rin siya guys. Okay naman siya, wala naman siyang chemical reaction. So i-shake lang natin. So ganyan yung kanya magiging kulay guys, parang magiging kulay gatas.
Ayan. So tara guys, papakita ko sa inyo dun sa may kulungan namin at saka dun sa mga ilang breeding pen namin na wala naman din gumagamit. Papakita ko lang sa inyo guys kung paano namin ginagamit. Ito, using powder at saka yung pag-spray natin dito sa ating 785 sa kanilang mga kulungan. So ayan naman yung mga ilang alaga guys. Naka-standby na ulit kasi nga magpapakain na tayo in a while kapag natapos na tayo sa ating video or patapos ko ipakita sa inyo yung ating gagawin today. So ayan guys, makailang beses ko naman din itong ginawa pero siguro yung iba is hindi nila natatapos. Kung kaya ayun, hindi nila nalaman na pwede pala itong i-spray. Pero anyway, ayan yung mga alaga guys. And pasensya nyo na yung aso ko guys. Napakaingay talaga nila ngayon kasi nga hapon na rin. Ayan yung mga alagang babae. Ayan. So dito tayo sa ating breeding pen guys at maipakita ko sa inyo yung ating pag-spray or paglagay ng ating powder na 785. Ayan guys, oh. Ayan yung ating mga alaga dito. Ayan, sample natin guys dyan sa ating iilang mga pugara na wala naman din nakapugad sa ngayon kasi nga nag-stop muna kami ng breeding. Ayan. So sample tayo guys dito na kulungan. So ito guys, for example lang to guys ha, wala naman maglilimlim dito sa ngayon. So hindi ko na lang muna papalitan ng ito, yung padding niya kasi wala naman ding babae dito sa kanyang pen. So for example lang at nang makita nyo. So ito guys, yung 785, pwede nyo siyang ilagay diretso. Yung direct lang. So ibudbud nyo lang guys ng konti lang. Ayan, yung parang ganyan lang guys. Ayan. So, yung ganyan na itsura is enough na talaga yan guys para sa isang pugaran ng inahin. So, ganyan lang ako maglagay guys. Kung sakali meron kayong mga inahin dyan na nagpupugad tapos nakikita nyo kung minsan or even kahit wala pa guys, mas mainam na lagyan na natin ng 785. Ayan, hindi to sponsored guys pero talagang malaking maitutulong nito sa inyo kung susubukan nyo. So, ganyan lang yung paglagay ko guys para hindi na dumami din talaga yung bunhok guys kasi base sa experience namin dito guys is namamatay talaga yung bunhok guys and hindi na sila dumadami kasi nga nahihilo sila dahil dito sa product na to. So, sa pag-spray naman guys, ganito lang yan. Ayan, so kung kunwari meron kayong spray yung malalaki talaga, so ito lang muna gagamitin ko, yung hairspray kasi nasira na yung ginagamit ko. So, dito sa area niya guys na may bunhok or kung sakaling wala pa naman din, okay or mas mainam din talaga na sprayan nyo na lang yan. So, parang ganyan lang din talaga guys, oh. Ayan, yung mist niya guys, oh, ayan. So, meron yung product. Ayan, ginaganyan ko lang yan. Always na niyuyugyog or hinahalo. Ayan. Hanggang sa makover lahat guys. Almost sa area ng ating manok ay makover. So, okay na okay yan guys. Ayan. Pero bago ko to ginagawa guys, usually naglilinis muna ako ng pen, inaayos yung kanilang mga beddings, lalo na dito sa mga sand o sa buhangin na ginagamit namin. Or mas maaliwalas guys kasi nga nalinisan bago tayo nag-spray. So walang problema yan guys in case na merong manok dyan na nag-spray kayo. Not unless guys na medyo aligaga or tulad yan guys, hindi pa siya talaga sanay. Isa to sa aming mga soon na broodcock guys, bali home breed na namin to. So yan yung anak ng aming pudding. So ayan lang, ganyan lang talaga guys yung pag-spray namin ng ating 785. So, tulad nito, refill lang ako ng refill until na maubos hanggang sa makatapos na rin ako ng pag-spray sa lahat ng kulungan or sa lahat ng area namin dito sa yard guys na merong manok para at least maiwasan natin yon. Kung ganitong mga kulungan naman yung mga nilalagyan nyo sa mga alaga nyo, pwede pa rin yan guys. I-remove lang natin yung nasa loob tapos mag-spray tayo. And at the same time guys, isaling na rin yung pinakailalim ng mga kulungan ng ating mga alaga. So yung dyan namin guys, ganun pa rin yung ginagawa namin. Ayan, tulad yan. Okay lang ito kasi medyo malaki naman yung area. So spray lang ng spray. Ayan, wala naman to problema guys sa mga manok. And sanay na rin yung mga manok namin dito. Ayan, nakapalibot na rin silang lahat. Napakaingay na nila guys kasi akala nila nagpapakain na ako. So yung dito naman guys, ayan, isalin na rin. So hindi ko na lang ipapakita guys ng pagkuha ng manok sa loob kasi ako na lang din ulit mag-isa nagba-vlog today. So ayan lang yung ginagamit namin guys. 785 talaga guys, napakasulit nito. So kung dito naman sa mga alaga nyo ng manok, ayan, pwede rin. Ayan, ganyan lang guys. And i-open nyo na lang din yung kanyang mga cage. Tapos i-remove para mas madali or mas maganda yung pagka-spray nyo din. So, even sa mga sisiw, no problem yan guys. Meron nga kami mga ilang sisiw before guys na ginagamitan pa rin namin nito kapag nagliligo. Kasi yung iba, lalo na yung hindi pa namin na-discover yung 785 ay may mga bunhok sila. So, ang ginawa namin is niligo namin and then right after that, nilagyan namin ng 785 nang mahimasmasan guys at mamatay na nga yung mga bunhok or hanep.
sa kanilang katawan. So, ganyan lang guys. Tapos, yung sa ilalim, ayan. So, napakarami ng ipot ulit. Naglinis ako kahapon. And ngayon, ayan na naman. Pero that's okay. Kasi parte yan ng lifestyle ng mga manok. So, yung mga area nyo rin guys, mag-spray na rin kayo. Ayan. Yung mga ganyan. So, mas maganda guys kung malaki din yung sprayer na gagamitin ninyo. So, ayun yung ating pag-spray guys. So, dito, ayan, sali natin to dito guys. Yung mga sisiw kasi baka yung iba magtanong kung pwede ba sa mga sisiw, baka sa mga malalaki lang na okay. So sa mga sisiw actually guys, okay lang din. Ayan, usually ito kapag nag-spray kami, kinukuha ko muna yung sisiw sa loob and then nilalagay sa square fence or any cage na available bago kami nag-spray. Tapos kapag natuyo na, saka namin sila ulit ibabalik. Tsaka yung iba din guys na spot na pinagpapalagian ng mga manok nyo, pwede nyo na rin niyang sprayan. And yung pag-spray kasi or using spray kasi na method, hindi masyadong magastos guys. Kasi compare dun sa mga naka-powder or yung mga nilalagyan nga namin ng powder, using this na direkta is usually lang din dun sa mga pugad ng mga inahin na naglilindin. So ganun lang kadali guys yung ating 785 na gamitin. So, tulad dito guys, ayan, meron tayong isang broadcock. So sa area niya na dito, ayan, sinesprayan din namin yan. Parang disinfectant na rin guys. Ayan. So, ganyan yung paggamit namin ng 785 guys. Parang ginagawa namin siyang alcohol. So, ayan. So, yung iba din yung na pinapalagian nila kasi kung minsan talaga guys hindi maiiwasan. Makikita nyo yan usually sa puwet ng mga manok nyo. I-check nyo guys. May iba dyan na meron ng mga bunhok. So, ito yung ginagamit namin guys as prevention. And kung minsan hindi namin napapansin, meron na nga din talaga. So, talagang gamot na rin siya at the same time para sa mga bunhok. Ito guys, nga pala si Gookie. Isali natin yung kulungan niya guys. Ayan. O, diba? Nakatunganga na naman si Gookie kasi gusto nang kumain yan. Ayan. Diyan ka muna Gookie. Later na magkain na. Ayan. Ganun lang kadali guys yung paggamit nito. At napakatipid pa talaga. So yun na nga guys, napakita ko na sa inyo na pwede siyang pang spray talaga yung ating 785 na ginagamit guys na para sa hanep. So ito yun siya guys. So itry nyo lang na mag-ask guys sa mga agri-supply nyo dyan or sa agricultural supply kung meron silang available nito. Ayan yung packaging niya guys. Dito sa amin is worth 100 pesos yung ganito kalaki. 500 grams siya guys. So para sa amin medyo matagal na namin itong magagamit. So, ayun lang muna sa ngayon guys. Maraming salamat again. At sa lahat na nagtatanong ulit ng ating 785. Itong video na to guys ay para sa inyo at na maliwanagan kayo guys tungkol dito sa product na ginagamit namin. So ito guys ay pwede rin ng pangligo sa ating mga alagang manok, mapasisiw man yan or yung mga broadcock or yung mga malalaki na natin ng mga manok. Ihalo nyo lang sa balde ng tubig guys, tapos so depende yan sa inyo guys kung anong product ng soap na gagamitin nyo, and then ihalo nyo lang din yung 785 natin at nang mapatay yung mga bunhok sa kanilang katawan or yung mga hanep sa kanilang katawan. So ayun lang muna sa ngayon guys. Maraming salamat again sa panonood, and if you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing, like our video and share to your friends. Do comment down below of course para sa mga tanungan nyo, and don't forget guys, like our page on Facebook. Ayan po guys, maraming salamat again sa panonood. Thank you so much guys, goodbye and peace out everybody.